Upload mo, I-chat mo. pinky-on mo sa DZGB. Kaiba ang lalaking hindi inuumaga. Mga impormasyon asin pangyayari sa palibot mo. Ipapinki mo kay Henry M. sa DZGB. Mga istorya nin karahayan asin naginibuan. I-share mo, pinky-on mo sa DZGB. Pinky-on mo. Merienda. Ano merienda lang to, John? Baduya? Baduya yan, baduya? Bawal sa kon malana? Di ako nagkaparakaon ki baduya. Pigkaon ko so, ano ini? Banana Q? Kumbako, burger? Burger? Bawal sa kon mga malana? Nag-acid reflux ako pag malana eh. Bawal sa kon mahalnas. Bawal ang mahalnas sa mga pagkaon. Are, dadyan ka naman, pag suminakat naman so acid ko sa esophagus ko na naman. Hindi po naman mapacheck up naman ako kay Dr. Rolly, kay Dr. Philip Ruwa na naman. Diba? Pero dabi si Dr. Philip Ruwa, si Ripon talagang ngaragyan mo. Hiring talagang diferensya. Nawara sa naan sa kuyang ko, nawara sa naan sa kuyang pagkapaa. Good afternoon, Pilipinas! Mga Bicolano sa manapartikan mundo, Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Ang sa tuyang tataramon, ngunya na hapon, kulibat ko palan, sa January dumabog takita yung kisegment na bago. Ang title, sa totoo lang. Sa totoo lang, natatag itom ang kilikili ng tao. Sa totoo lang po, yan po, pag nasubrahan ka, deodorant. Yan ang bagutang segment doon, Senero. Pagkapunta ang segmenta, sa totoo lang po, ay maripaday ko yung istorya doon. May problema ta naman ini. May nagka-monitor naman na iba. Sa totoo lang, nata mga tugang taan mga tao, may haralipot, may haralaba. Sa totoo lang, iyan po depende sa lahi. Sa Angel, 27 anyos na. Day, pera na. Sugpa na si Angel, taan tao na gupo na magtalobo hanggang 21. Kuda, sa totoo lang, nata mga tugang andungo tayo kisuhi. Ako nga nandungo ko, balungi ko na, medyo iba na. Yan ang sa tuya na bagong segment sa kwa na, Tenero naman, mabos ang kita kistorya. Dapat may bago. Ano pang gusto ninyong segment sa programa? Imantinir to sumaywagang tanong. Buda yan na mga tataramon. Imantinir ta mga tugang so yan na bago ta, sa totoo lang. Ano pang gusto nindo? Gusto niyo si Angel Mostasa pag-ibuig ang pagpabarita ko kan showbiz balita. Pero ang showbiz ni Angel sa mga extreme, bako sa mga ngayon nagkain laban si bako yan. Showbiz balita. Aram daw nindo na biyong naghiribog ang ngabil ni John Lloyd Cruz. Tan makakising sinyaan sa yaman sa nang barkadang si Consisay. Napag-araman na nakagat kay niyan ngabil. Nagresulta para magdurugo. Napag-araman man na gili-gilian ang kayang kakakising sin dahil tagaro tinuto na John Lloyd ang paghadok. Pangaro ka dyan na. Sa mga showbiz baga dyan na extreme, diba? Aram do nindo na sarong broadcaster ang nagugustuhan mo niya ni Chris Aquino. Posibleng may third party. Alam po sa yung relasyon kay Lal. Ay, pangyayari sa mga nasa Henry M. ang singit dangan ang lubot. Nata may tom. Yun eh, naro ka na. Sa totoo lang, ano kung nata may tom ang lubot? Showbiz balita. Aram na nindo na si John Lloyd nahulog sa kudkudan. Ano ba ka na mga estrella?
Mga ka ng mga istorya. Paorasyon po mamaya Kuya Henry sa mga taong hugakon. Magkarigos po. Grabe man. Tao ay talaga. Paano kaya? Sa totoo lang. Sa totoo lang. Igwa talagang mga tao, mga tugang na kwanjon, mga hugakon magkarigos. Mga hugakon talaga magkarigos. Mga tao talagang arog kaya. Mga arog talaga kaya. Mga arog talaga po kaya ang may mga tao talaga na arog kaya. Diba? Anyway, ang sa tuya tabing tataramon ngunya na hapon. Iyo po ini man kaya natataramon tang segment. Importante ini tangani makadagdag kita kibukabula. Malangani may mga iguana akong mga midbid na mga teacher. Magdangog ngayon ko pag alas 3. Ito ngayon duman niya ki mga tataramon pangdagdag ngayon sa bokabularyo nindo. Ayos ba kadyo di ba? On sa tuya tabing tataramon ngunya na hapon. Iyo po mga tugang an lagwerta. Ang sa tuya tabing tataramon is lagwerta. Daw. Ano po mga tugang gustong sabihin kan tataramon na lagwerta? Ang gusto sabihin kan tataramon na lagwerta. Yan. Ang bibid ko kaan si Ed na lagwerta. So dating taga Fibox, di ba? Ed lagwerta. Pero ano man ang ganang gusto sabihin kaya? Mga tataramon. Ara mo daw ang gustong sabihon? Ano man ang gusto sabihin mga tugang ang gusto sabihin kaya na lagwerta? An magayon ngaya an sa imong lagwerta. Ba? Ano mo sabihin? Ay ang gusto sabihin tabi kan tataramon in English mga tugang is garden, orchards, natad. Yan. Kaya pala naman sa Singapore, yun ikaw kipiga po naman na orchards. Magayunon talagang pakidesign kang palibot. Tsaka ako na Pilipino, nag-iristambay. May waso na garden. May waso na garden. Di ba ako nagatambay kay ito kang ansa kuyang agum nagtatrabaho sa Singapore kay ito? Yan na orchards na yun. Palibot talaga ang Pinoy, Pinay. Dakula uno na area, duman ako naka-experience sa pinakamagayon dekorasyon sa Pasko na inabot ko. Ang Singapore ba ko man ang kadaklang Katoliko dyan, pero grabe sindamin na design in mga Christmas pag Pasko. Hello? Good afternoon. Hapon. Yes. Ano ang sabihin, Igsokan Lagwerta? Sinabi mo na baga, may iwas natad. Natad? Oo. Garden. Okay. Alkay mo. Ano? Alkay mo. May Anong correction sa kuya kang Lagwerta? Pasira maigso. Ha? Baka igso na ikabot ang kipirang dulo migso. Hindi, may. Baga ang lagweta. May iwas natad. Yan. Anong correction ka sa ko? Tapi ulit-ulit mo yan. Yeah. Latoson ta kang salbatana ka na. Sarawayon. Bye-bye. Sarawayon na. Sayang kan pag-iigso tang duwa na. Tiga pa. Pwede po pahapot ang doktor kung natural sa BF ko o lalaki na may libag po ang Pwede po pahapot sa doktor kung natural sa BF ko o lalaki na may libag ang Oy, ikatabi 8811. Maski po daid bako doktor ang ako kaya ko na pong simbagon ang hapot mo. Maski po bako doktor ang haputon ta, lulubagon puan. Ay susikama na, masyado kama na. Gabos na parte kan tawo, mga tugang na may kulit, natatago dai, iyan po may lubag. Nasabutan mo, natakay po ang tapan maghapot ki doktor. Ngarak ka lamang kita kan Dr. Chris Gianan o kaya ni Dr. Philip Roa ni Dr. Mary, Dr. ano yan, Roa, Doktora Roa. Yeah.
natural mga tugang sa gabos na parte nin tao na iyan po piglulubag. Anangog nga ni, perming piglinigan, piglulubag. Diba? Kaya iyan dapat iyang kikos-kos iyang kimaray, ngani na mawara ang lubag. Dahil ko na itaram ko ng pigatara mo ta, bata may nagdawag ng mga aki, tata, biga para reriparo mo sa boyfriend mo. Sus ko man na. Teka daw ka, boyfriend pa sana ka mo? Boyfriend mo pa sana? Nagpara reriparo ka kang araw ka na bagay? Kabaglaan man kang boyfriend mo na pigulubag permi. Diba? Ay, pangyayari sa mga bakaman na ang lagwarta po sa ay garden sa English or halamanan sa Tagalog. Dapat po may tanim. It's not a vacant space. Oh, magayon ang text kaining paradangog ta. Lagwarta. It's a garden sa English tabi. Halamanan sa Tagalog or may tanom. It's not a vacant space. Oh, see? Ika para attribute nyo sa angog ko ang vacant lot o ano ang lagwerta na maywa. Dapat po may tanom. It is ilagwerta. Yes, very good po ma'am. Salamaton po Dear Kuya Hen, ako po ay may isang inaanak. 19 years kaming hindi nagkita. Nang magkita kami, iba ang aking naramdaman. Hindi po bilang ako ay kanyang pangalawang magulang, kundi pagmamahal po bilang isang tao ang aking naramdaman sa kanya. Napakagwapo niya kasi at saka ang agwat ng edad namin ay mga 10 taon lang naman. Dahil bata pa ako nang maging ninang niya ako. Ba't nga na yun? 19 so, pero ano ko na ha? 19 so lalaki. So, anagwat kang edad ninda, Gis. Di so babae yung perang edad, suninang niya, 20, 19 plus 10, 29, tama? 29 sa babae. Gustong sabihin mo, nagninang ka sa kasal sa bunyag kayo ni na anak mo, 10 anyos ka? E pakaraya baya, gari naman, pigilibong muna naman ako. 10 anyos ka? Ako po ay dalaga pa rin hanggang sa ngayon at wala pang eksperyensya sa pakipag-boyfriend. Tuwang-tuwa din po ang aking inaanak nang magkita kaming dalawa dahil po daw matagal niya nang hinahanap ang kanyang ninang. Niyakap niya po ako at hinalikan po niya ako sa pisngi. Laking gulat ko po nang gawin niya yon dahil nga binatang-binata na siya. At ako naman ay hindi halata na medyo mas maedad sa kanya dahil balingkinitan at maliit lang po ang aking maliit lang po ako bilang isang babae. Abot ako sa kanyang chin. Pako ko Diyon. Tama ba ang naramdaman kong ito sa kanya? At pwede bang mangyari na magkaroon kami ng relasyon? Kahit alam ko po na magkakaroon ng pagkontra ang mga kumpare, ang kumare at kumpare ko dahil sa bagay na ito. Kung magkakaroon man kami ng relasyon. Pwede bang mangyari ito? Ako po si Edita, hindi tunay na pangalan.
Father Paul. Pero tabi ko, Padre, tamang-tama, nagdadangog ka pala. Ano yung text mo, Padre? So, text ini yung konektado duman sa kuan. So, text sa kuya kan so tungkol sa boyfriend niya. Dahil mga pagpara. Yan kaya baga yun. Pagbiga para, kuan baga namin na. Padre, i-text mo muna ako, Padre, kung pwede ta ka nga po na, baka nagdadrive ka. Ang babayi, 29, ang inaanak niya, 19, kung base sa text niya, ang agwat kang edad din na yun 10, din nagninang siya sa digdi sa inaanak niya, 10 anyo siya. Na medyo, pwede man na yan sa simbahan? Na 10 anyo, saro pa, bata sadit ang kwan mo, bata sadit ang lawas mo, baka kan 10 anyos ka, baka gari ka so, diba? Pero, doon mo niya nang i-resolve. Primero, pirang edad yun na piga ako sa pagninong sa kasabunyag. Di ba? Ang aram mo ka, dapat sumidyo. Pero, di ba? Alam ko na. Pero, kung ang magninong ang inaanak, buda ang ninang, magkaigwak relasyon, di ko alam kung ano ang kuwangkaan. Medyo nalula ako digdi sa pagabot kaya sa mga araw kaya ning bagay. Medyo nalula ako eh. Dapat baga, ang ninang, iyo ang ikaduwa mo magurang. Nagninongan ako sa bunyag kan Sabado sa akin ni James na Javier diyan sa katedral. Kadakol kan mga seremonya na pighapot. Sulimning masyado sa bunyag. Kaya, ang papel niya to bilang pangduwang magurang, mga tugang sa tuyang inaanak. Baka po, Sir M, sukumpil siya, ninang. Di man, alat ko na ha, tayo klaro ta sa texter ta. Pero, di man mananggad sinabi sa text yun kung ninang siya sa bunyag. Pero sabi niya, nagninang da siya, yung manang, ay text daw po giraray, bago ka po dun si Father Paul, text daw po giraray, primero, i-clarify ta kung ano ang kwan, ano dyan ang, bako sa kumpil, ang lalaki ka, kung nagninong ako sa kumpil, lalaki, so, bakwan, pag lalaki, ninong, di ba, pero man ang duwakaan yun, ako sa rumasan ako di ba, anyway, text daw po girara initsi ko. Nag-text na. Bago ka po din si Father Paul. Tawan taga po nin sarong minuto na mag-text. Ang sibag mo man sa naupo. Sandali. Sain kaninang sa bunyag ba? Arog lang kayan. Pag-upo, ang sibag mo man sa naupo at di po. 1 minute, 60 seconds. Ting! Ting! Madali lang. Maray, mataliyon sa listener ta. Saan man ngayon ngayon? Baka ngayon sa kumpil? Ting! Ay, sus ko. Kumpil man ang gadyon. Confirmation. Natatamay ninang. Sa kumpil, pwede ang ninong ninang? Pwede man ano? Pwede man baga ako? Okay. Okay na. O, nasa butang ko na. Pero, mahaga daw kita ki-advise sa tatauhong kay nita. Ninong, ninang, inaanak mo, crush mo. Yang hapot duman, makrasan ka man daw kang inaanak mo. Diba? Siguro, ang kana sinadyan mo na talay mo man sigurado kung crush ka kang inaanak mo, talang may ka mag-ilusyon. Isus ko na naman nasarawa. Pero ang hapot mo niyan, pwedeng araw ka na relasyon. Iyan ang susugon ta, ha? Iklaro ta daw mo sa abogado kan simbahan.
mga tugang bago kita magdumantangan na maidukaran lamang kita ngunyan. Ngunyan na paghapon, mga tugang kan. Ana punta daw nga kung anon masasabi ni Padre. Ang sabi ni Padre Ang sabi ni Padre sa Pinky on Mo Baby. sa Pinky on mo, baby. Padre, maraming hapon. Maraming hapon, sabi. Yes. Ano yan? Ahen, siriman sa mga paradangog sa Pinky Ono Baby sa segment sa Ang Sabi ni Padre. Uyog ko muna kapag kang programa nga. Pink. Kion mo. Kung ano naman ang pikukunikta na naman sa kuya na. Okay. Lumuro tabi, Padre. Ido ka rin daw tabi kami giraray. Pagkabot sa pagnininong sa confirmation, pwede ang ninong buda ninang ano, di ba? Ipo, ano yan, fair man baga siya. Usually kaya, ang pinagagibota, ano yan, dahil baga sa ang confirmation taning tarakulan, ano? Iyo. Ang gigibota, kung lalaki ang kukumpilon, di ninong sina. Iyo. Kung babae ang kukumpilon, di ninang sina. Yes. Pero di man pinagbabawal na fair, babae asin lalaki ang ninong, Opo. bada ninang. So kung gusto mo sabihin, sarong ninong, sarong ninang. Ayo. Ako man po yan bawal, bako man po yan ni, again, sa ano yan, sa sakramento, Opo. asin sa pinagigibukan simbahan. Opo. Okay. Ikaw po, Because Padre. they are, ano yan, ining mga ninong-ninang, they are God-parent. Iyo. Ano yan, iyan ma-accompany sa aki na pinagkumpil, tangani na mas masabutan niya kung ano ang pagiging tunay na Kristiyano. Opo. Yes. Okay. Ngunyan. Okay. Ngunyan, Padre. Aram mo paano, nagpaparalaog sa isip mo itong texter mong saro. So, arin? Nagpaparauro ko ako digli sa ano yan, sa auto. Anyway, nagka-headphone man tabi ako muna ano yan, kaya dahil mo na ano yan. Ayaw mo pa din na, kayo po pa na kay doktor, kung nata may lubag ito, kay doktor ka ito, common sense baga. Oo. Jesus ko, Diyos mo yung patawa. Ano na ni? Ano na? Abot niya ini. Okay, naman po kita sa kuhan, sa problema kayo ni. Now, although, garo, hypothetical ini na pag-urunan. Tapos, pwede naman sure kung nangyari ang duwa. Ayun po. Pero is it possible, Padre, na ang ninong budang inanap na ngaya, parehong single, parehong soltero daraga, pwedeng magkarelasyon po sinda? Ano yan? During the so ito bagang coverage ka o coverage during the behensya apod kay ni kan enforce pa ang Code of Canon Law of 1917. Opo. Ano kang enforce ang Code of Canon Law of 1917. Ang ninong o ang ninang buda so sa iyang pinagtindugan na pinagkaputan baga ano Opo. sa bunyag o sa kumpil. Dahil sila pwedeng magkaigwa kirelasyon. I see. Because inaapod iya na impediment of, inaapod iya na spiritual paternity Okay. or maternity. Okay. Okay? So, dahil pwede. Pero, actually, in realidad, saro iyan sa mga impediments kay itong panahon, kang enforce pa ang Code of Canon Law of Opo. 1917. Mhm. Na dahil sila pwedeng kasalon. Pero, see. dahil man sila pwede magkarelasyon. Iyo. Ah. Okay. Pero, Okay. pinag-update ang canon law, nila nga niya ang pinagagamit ang Code of Canon Law of 1983. Opo. Iyan na bagay na iyan, inali na I see. impediment of spiritual paternity. Okay. Kung Okay. kaya, hypothetical kita, yes, pwede sila magkaigwa kirelasyon. Oo. May Pwede. silang boyfriend, girlfriend, Mm. problema. Pero, kay puhan tang hilingon digdi, ako sinasu canon law. Yeah. Kundi, kay puhan tang digdi hilingon ma, ano ang tradisyon? Iyo. Ang Okay. pag-ikan susyedad sa mga bagay na ini. Yan. Oo. Ano sasabi kan mga pura? Correct. Oo. Ano yan? Ano ang sententos Okay. kan Okay. komunidad? Opo. Oo. Bako man sa law sa gabos na sa gabos na bagay, bako man sa naning ang lay ang nananaig. Yaw lay tangani giyahan kita, pero igwa pang iba na mga bagay-bagay kay puhan pa Opo. i-konsiderar. Oo. Arog kan tradisyon, arog kan mga kinaugali
ang mga sentimiento pagpiling po siya. Opo. I see. Amen. Opo, I see. Okay. Okay. So, with that po, Padre, medyo nagputol-putol ka po, ano? With that po, pigutugutan ng araw ka ng relasyon. Iyan, kung mangyari na di ka naman na ulang sa indang relasyon, lalo na kung pareho sindang single, ano, o ano man na bagay, na pigutugutan, pwede pala na mangyari. Pero sa kaso kayo ni Edita, ining nag-text sa tuya, ano po ang advice mo kay Nita? Siya masaran may crush, dahil man pwedeng mag-move so inaanak niya. Saya, taba ka, de taaram kung kursulada man siya o dahi. Pero ano pong advice mo kay ni bilang sarong babayi? Araw kang sinabi mo kasubago tabi, ano? Opo. Na maghalat ka ni, hindi ka magpartinurat. Okay. Ang sa tuyang sosyedad hindi sa Pilipinas, bako pang handa sa mga araw kayo na bagay. Na ang babae ang iyo ang nanginginutan. Oo. Yeah. Bako ngayon paghilingon kang pamilya kan lalaki na ika ang mainot. Opo. Dahil tayaon ang trust. No? Kinuaka kan pamilya kan lalaki na maging ninang ni kaining lalaki. Isabihon ta kay ni anong pangalan kang lalaki na ano yan ilaag ta Henry. Henry nga halimbawa. Kinuha kang ninang ni Henry. Ang nagkuha sa imo, so ina niya, sumagurang niya. Dahil nagtitiwala sa imo. Tama. Okay? Dahil pagrauton ang tiwala na yan, maski grabe na ang sa imong namamatian. Yes. Unless Maski gayud, nagkukurkurikot ka na. unless gayud na ngaya, so lalaki, gari, nakrasan man ngaya si Ninang. Yes. Nag-ilusyon si Ninang. Di ba? Nag-ilusyon si Ninang. Nag-ilusyon sa Ninang, so lalaki. Nag-ilusyon sa ninang sa lalaki. Yes. Pero Tayo kung ng ikaw naturalita. mailusyon duman sa pinagkaputan mo sa kumpil, palain paghilingon Iyo. Kaya di magpardinurat. Karaw lang. Kaya yo, aram ko ba nakakaraw mo ito? Sorry, ma-offend. Yeah. Okay. Basta yun na po itong tanda niya, di ba? Na Pero, pwedeng mangyari siya unless na mag-move sa lalaki na, di ba? Ay, Chris ko man ngaya si Ninang. Ilusyon ko daw ngaya si Ninang. Pero yan ang sa mga ninang na nagkakakrasa sa indang mga kinaputan sa bunyag, kinaputan sa kumpil na ano yan, naging soltero na, klaro kayan. Dahil nindo pagrauton ang tiwala na itinausa sa Indo. Yes. Ayo? Dahil kapag rinaot nindo yan, bako sa ang buhay nindo ang naraot, pati ang relasyon nindo sa lambang saro. Oo, buda. Asin sa pamilya. Yes, maray kun acceptable kan magkan pamilya kan akan kuan so inaanak, di ba? Yes, oo. Kung bako talagang may problema, magkurulugan ng kibuot. Ayun na yan, iyan. Oo. Baka madiscovery mo pa na may so ano yan? Ano nga po mo kaya dyan sa kon mo? Ninang love? Okay. Padre, salamaton na maray ha. Salamaton po. Salamaton tabi, maray na hapon. Thank you so much. Maray na hapon. Father Paul of Femia, mga tugang, kanon lo expert kan sa tuyang simbahan sa diocese. Di ba? Yan. Mga aro, di ba? Yan ang iling. Ano ang reaction kang kapalibutan kung mangyari yan? Di ba? So yan po ang tanan mo tabi, ano yan, madam, nagtik sa tuya, ha? Ini kaya sa imo ining nakadirektang problema ta ikaman sanan may crush dito man aram kung so inaanak mo nagmunyaman si mo, di ba? Yo tabi yan mga tugangan sa muyang masasabi. Klaro na? Klaro. Oops, sandali lang. Ito po ang sabi ni Padre. Ang sabi ni Padre. Ang sabi ni Padre. Sa Pinky-on mo, baby. Sa Pinky-on mo, baby. Good afternoon, Hen. Ay, si Madam Lelebet nag-text, Laguerta means a small parcel of lot in a farm intended for a house and self-sufficient gardening. Yan. Good afternoon, tabi, Madam Lelebet. Sigobia Imperial. Ni may nag-text, Hen, good afternoon. Sa totoo lang, gari babaguan ta na ang title kang programa ta dyan. Sa totoo lang, sabi niya ha, sa totoo lang, digdi sa muya, igwa ka yan.
Sa digdi sa muya, igwa kayan. Sulalaki, inaanak niya so babae. Sa kumpilman. Nagkatao na sulalaki, haling abroad, day talaga nakaagom. Nagkailingan sinang duwa, inilusyonan niya so inaanak niya, nagkaigwasinda kirelasyon. Ang aram ko po, kinasal sinda last year. Ngunyan po, yaw na sinda duman sa, ay di ko nangaranan kung sa inanasyon nasa abroad na, yaw na po sinda duman sa abroad, garingani po may aki ng duwa. Maugmamanan siya ng relasyon, accepted po kan both parties ang relasyon kan duwa. Ito sabi ni Father Paul, Pako John. Kung nagsiptado ka ng buslados, lalo na kan mga magurang, day po ni problema. Okay? Ito, bago kami ni John mag-commercial. Good afternoon. Dali lang Pwede na ang 10-year rason nganing magpadakula ka din na anak, bako panggurang aninang o ninong. Yan. Hen, good afternoon. Agree po ako naman sa sabi ni Father Paul. Pwede silang magkarelasyon, pero anong reaksyon kang komunidad? Bako pa man talaga handan mga parents para dyan. Taaki pa siya. 29. Ang hapot duman, ano ang trabaho ni Madam? Iyo man ang gadyon, ano? Ano ang trabaho ni Madam? Buda so 19-year-old, estudyante pa. Ay, sus ko. Yan anda. Nag-text back siya. Sandali lang Salamat po sa advice. Ako man sa nakaya po ang naka-feel salamat po sa advice. Ako man sa na po naka-feel. Siya, garo po daiman. Crush ko lang talaga so inaanak ko. Ngunyan na Pasko, plano ko po bigyan ng regalo. Favorite niya kasi ang mga kulay pink kagaya ng long sleeve mo na paragi kong nakikita sa Facebook Live. Ay di ko man po paborito ang pink na kolor. Nagkataon lang po na ako kaya, di akong paboritong kolor yun. Pag gumuyahan ko ang tela, sa tela po kaya ako nagbabase. Pag namuyahan ko ang tela, gusto ko sa tela, sugari baga may pagkakoton mayahay sa lawas. Pigbabakal ko po yan, regardless kung anong kolor. Kaya bakalan mo po sa long sleeve mananggad na pink. Tapos bugtakan mo na ngaran sa likod. Bugtakan mo na. Ano yung nagkairisipan mo? Bueno, alas 3:50 na oras po sa Pilipinas. An oras hatod sa Indokang. Nescafe Creamy White. New and improved Nescafe Creamy White. Lasap ang sarap. Rexona. Use Rexona after every bath para hataw sa galaw. Beer na beer. Tunay at tapat. Kuwang-kuwa ang sarap. ATC Vitasync. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Awarded as Best Organic Herbal Coffee Brand by the Golden Globe Awards for Business Excellence. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Mabibili sa mga drugstores at supermarkets nationwide. Paracetamol Biogesic sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! San Mig Light, 100 calories lang. Magaan sa tiyan. Drink responsibly. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. GSM Blue. Choose what's true. Choose GSM Blue. Ngayong Kapaskuhan, abot kaya na abot kaya ang beer na beer. Sa beer na beer, masaya na masaya kasi 80 pesos SRP lang for 1 liter. Pero masarap na masarap. Panalo na panalo kasi sulit na sulit ang masarap na beer. Kaya ngayong Kapaskuhan, sakto na sakto sa masaya na masayang kwentuhan ang malamig at afford na beer na beer. Beer na beer, tunay at tapat. Beer na beer, 80 pesos SRP pa rin ang 1 litro. Walang price increase.
Drink responsibly. Permitang pigagamit ang satuyang mga kamot sa pagkapot kan mga bagay na posibleng kontaminado ning virus. Alaga daita narereparo na tibaad nakagapot ang tanaan sa tuyang pandok na posibleng nalilipat na ang virus sa satuyang mga mata, dungo asin ngimot, asin naola kita nakitakan virus. Kaya ugaliw ng tamang paghugas ning kamot gamit ang hand sanitizer na may alkohol o hugasan ini gamit ang sabon asin tubig. Sa paagi kay ni, posibleng magadanan virus na posibleng yaon sa indong kontaminadong kamot. Maging maikmat, maingat, asin iwasan ang pagkapot sa indong mga mata, dungo, asin ngimot. Ang COVID prevention tip na ini, Hatod sa Indo ni Congressman Fernando Didi Cabredo, kan 3rd District of Albay. Bear Brand Jr. para sa 1 to 3 years old. Available sa 420-gram pack. 174 pesos lang suggested retail price. Bear Brand Jr. para sa 1 to 3 years old. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. EO 51CA number 115 series 2021. Nay, ngayong 6 months na ako, araw-araw mo akong binibigyan ng pagkain habang patuloy ang pagpapa-breastfeed mo sa akin. Pero minsan, hindi mo alam kung ano pa ang ihahanda mo sa akin. Kaya pumupunta tayo sa health center para magpaturo ng paghanda ng complementary food na pwede mong gawin. Ang dami nilang itinuro sa atin. Ang healthy ng luto nyo, Nay! Sabay-sabay sa biyaheng asenso. Ako si Mayor Crisela Lagman ng Lungsod ng Tabaco at bakunado ng Sinovac. Bilang mayor, exposed ako sa maraming tao at marami rin ang exposed sa akin. Kaya ako'y nagpabakuna hindi lang para sa aking proteksyon, kundi sa proteksyon ng mga nakakasama ko araw-araw. Ang aking pamilya, ang mga katrabaho at mga constituents ko sa pamilya. Alam ko na sabik na tayong makabalik sa normal na buhay. Marami ng bansa ang nag-new normal na. Kaya rin natin marating. Kung sama-sama tayo sa pagsuporta sa pagpapabakuna, sasalubungin natin ang 2023 ng puno ng pag-asa. Pag-asa na tayo'y makakaahon at makakalaya sa kahirapan na dulot ng pandemya. Sarong pataratara, hale sa DOH-CHD Bicol. Ang Red Horse Beer, arog kakusog niya tong Pinoy. Dai mapataog, asin dai mapatumba. Kada bagyo, dungan niya tong aatubangon. Dungan kitang malaban. Iyan ang kusog kan Pinoy. Kusog Red Horse Beer. Kusog kan tama pero bakong burat. Arog kayan ang extra strong. Drink responsibly. Red Horse Beer. Sulit sa sipa, sulit sa sarap. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Ang pagbabago ng panahon dapat sabayan ng bagong lakas. Ngayon, may dagdag tatag sa New Cobra with ImmuniPlus. May tulong proteksyon from vitamin D at zinc. Plus, iba pang dagdag lakas. New Cobra with ImmuniPlus. Tulong sa lakas na may dagdag tatag with proper diet and exercise. ImmuniPlus with vitamin D and zinc is now available in all Cobra resealable bottles. Ang kape, dapat hindi ka lang ginigising sa umaga. Dapat ang kape mo may mabuting idinudulot din sa katawan. Mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix. Kumpleto sa benepisyo dahil sinangkapan ng agaricus mushroom na pampalakas ng immune system, Korean ginseng na nakatutulong sa ating katawan para maging masigla at puno ng enerhiya, Ganoderma na nakatutulong sa pagbalanse ng kolesterol at sirkulasyon ng dugo, at spirulina na mayaman sa protina, at tinaguri ang Power Booster na nakatutulong magpasigla ng katawan. Gym 7-in-1 Coffee Mix. Sa
panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit at sabayan ng tamang diet at exercise. Kaya mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix ka na. Mula noon, ngayon at magpakailanman. Gyms pa rin ang #1. Ang sarap mo talaga, Gyms. Piliin ang Tatak Gyms. Produkto ng Goldline Pharmaceuticals Incorporated. ISO certified. Available in all leading supermarket, groceries, and drugstores nationwide. Mga pre, si Rafi Tulfo ito. Ngayong pandemic, kailangang malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. ATC Vita Zinc. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vita Zinc. Ang ATC Vita Zinc ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vita Zinc sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 cents ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Rafi Tulfo para sa ATC Vita Zinc. Made by ATC Healthcare. ATC Vita Zinc. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vita Zinc. If symptoms persist, consult your doctor. Ngunya na pandemic, kaipuhan, makusog ang resistensya laban sa helang. ATC Vitazinc, naglalaman kay sodium ascorbate plus zinc. Mag-ATC Vitazinc na sa oral daw. ATC Vitazinc sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Ako si Dr. Chito Abilino, ang DOH, Bicol Center for Health Development. 63 years old, taga-Daraga, bakunado. Bakunado po ako kung Sinovac. Ako po nagpapasalamat sa satuyang gobyerno na tatawaan kita ng proteksyon laban sa COVID-19. Ako, kaibanan pa sa kuyang pamilya, protektado na po dahil po kami gabos, bakunado sa Sinovac. So magluwas na po kamo, magpabakuna man. Tangali, gabos po kita, protektado. Sarong Pataratara, hale sa DOH-CHD Bicol. Ikaw at ako, tayo ang mga bayani, tayo lahat ay kasali. Ang pagbabago ay simulan sa ating sarili, ikaw at ako. Mare, alam mo ba yung DSWD Kalahi Seeds? Narinig ko kasi na pinag-uusapan yan sa Barangay Hall. Ang kapit-bisig laban sa kahirapan, comprehensive and integrated delivery of social services ay isang programa ng Department of Social Welfare and Development na gumagamit ng estratehiyang Community-Driven Development o CDD. Ano yung CDD na ginagamit na estratehiya ng DSWD Kalahi Seeds? Ang CDD ay isang paraan kung saan ine-empower ang mga karaniwang mamamayan na lumahok sa pagtutukoy, pagpapasya at pagpapatupad ng mga proyektong pangkaunlaran ng kani-kanilang pamayanan. Para sa mga karagdagang impormasyon, bumisita sa website kalahi.dswd.gov.ph. Sama-sama nating itaguyod ang CDD sa buong bansa. Magkalahi tayo, Pilipinas! Ikaw at ako. Ang health tip na ini, hatod sa Indo, kan ATC Vitazinc. Ang vitamin C, araw kan sodium ascorbate, as in zinc, importante sa satuyang nutrisyon, immune defenses, as in pagmantiner kan sa tong salud. Ang pagkakaigwang makusog na immune system ay kinakaipuhan sa panahon ngunyan para kita maprotektahan laban sa mga virus na nagkakausa kikahilangan. Mag-ATC Vitazinc na sa oral daw. ATC Vitazinc sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, Watsons, South Star Drug, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitazinc. If symptoms persist, consult your doctor. Ang new normal kasama ang Gen-Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen-Z din araw-araw. Ang Gen-Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen-Z Vitamin C, may laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen-Z. If symptoms persist, consult your doctor. Move more, eat right. Ang tamang pagkain at pagkilos ang pundasyon sa malusog na pamumuhay. Sa tamang diet at ehersisyo, maiiwasan natin ang lumalalang banta ng malnutrisyon at obesity. May
Maiiwasan din natin ang mga non-communicable diseases tulad ng diabetes, sakit sa puso at stroke. Tara na't labanan ang malnutrisyon at mga sakit. Ugaliin nating mag-move more, eat right, for a healthy Pilipinas. Kwan talaga? Dahil na? Saga na kita. Kapos kita sa oras kan mahiwagang tanog. Dade? Saga na? Pagkapunta dyan, mahiwagang tanog tulos, 15 minutos. Ano? Pasensya na po kamo. Tadakulong talaga kami kin mga commercial ngunyan. Yan po yan ang resulta kang pagiging number 1. Ayun. Kaya mga tugang, salamat po kasi ng pagantabay. Mabalik po ako sa mga nakatutok sa Facebook Live ha. Pasensya na kamo tabi. Di ko nabasa sa mga reaction nito. Bata, nagkakaon akong baduya. Okay na po na ako na dyan. Di ka na nga po. Paano alas 4, 5 na? Salamat po kasi ng pagantabay. Goodbye, mabuhay. Isang oras ay dako na siya na naging iboy papadagos mga marahay niya na obheto kay Kapjay Pili kabusmay marahay na futuro kay Kapjay Pili maugma mga ligaspenyo syudad ka ligaspi si Kapjay Pili handang magsilbi Kapjay Pili, dedikado servidor si Jay Pili. Tinatabangan niya gabos Kapjay Pili. Para sa Legaspeños kay Jay Pili, serbisyo na matanos. Kapjay Pili, handang magsilbi. Kapjay Pili, handang magsilbi. Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan, anainot, pirming nanginginutan, always number 1. Always number 1. DCGB, 729 kHz, enot sa Bareta, enot sa Gabos. Alas 4:05. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Maarang ang payag ni Foreign Affairs Secretary Teddy Boy Locsin sa mga nasyon sa pigsasabing monopoly of good governance asing sinabing rekonosido kan Pilipinas samantang kadakol an paagi tanganing panginotan an nasyon saro sa siguradong paagi ang pagtrato sa mga tawo nin disente. Iniya na sa iyang sinabi sa pagpapahayag o sa pahayag kan suporta sa National Human Rights Consciousness Week pon kan Desyembre 4 hanggang 10. Sa iyang tinawanin doon na aram kan Pilipinas nakadakol ang mga paagi tanganing pamahalaan ang nasyon. Sa iyang tinawanin doon na ang western countries daing monopoliya sa marhay na paggugobyerno. Yan ang pangalas 4 bareta, halidigdi sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo